Okay mga kaibigan, welcome po sa ating programa dito sa Power Cells. Ating pong binabati ang ating mga kababayan ngayon sa buong Pilipinas at sa ating mundo. Ito po muli ang inyong gabay sa kalusugan mga kaibigan. Si Daniel Serrano po, Dr. Ministry in Naturopathy. Ang ating topic mga kaibigan, ating binigyang daan at ito ay nagbabaga na naman mga kaibigan, ay tungkol po sa TB. Hindi yung TB na pinanonood hanap po Lord. Or black and white. TB na sakit, mga kaibigan. At ito po, mga kaibigan, ay malaking problema sa buong mundo. At since ating pong sinimulan ito noong nakaraang Monday, ating pong ipagpatuloy ito. Now, ngayon mga kaibigan, napag-alaman na ang TB ay naililink ngayon sa HIV. Uy, mga kaibigan. So, ito, tingnan natin ito, mga kaibigan, ha? Bakit baga itong HIV ay nagiging nailink dito? Now, ayon sa mga researchers, once rare, ibig sabihin, madalang lang ito. Hindi ito madalas na nangyayari. Pero nakakatakot. Bakit? Sa developed countries ito nangyayari. Ano po yan? Tuberculosis infections began increasing in 1985. As early as 1985, nag-increase uli ang TB sa mga highly developed countries. Anong dahilan? Partly because of the emergence of HIV. Naku, mga kaibigan, may kinalaman ito sa pag-emerge, pagpasok sa ating mundo ng HIV. Mahiwaga po ang pagpasok nitong HIV sa ating mundo. Wala naman ito noon mayroong controversial niyan na man-made yan. Wala na magawa may mga eksperto na nagsasabi na sa kakahanap nila ng vaccine para sa polio, they have accidentally created this HIV. Hindi po yan. Pero controversial yan, ha? Controversial yan, mga kaibigan. Yun po ang isa sa mga lumalabas, no? Dahil po dito. Kasi wala naman talagang HIV nung unang panahon. Ngayon lang yan lumabas, mga kaibigan. So, ayan. Noong pumasok sa ating mundo ang HIV, nag-increase ang TB sa mga highly developed countries. The virus that causes AIDS, ito po yung HIV. Yan mga kaibigan. HIV weakens a person's immune system so it can't fight the TB germs. Eto na. So ano po ang yung tinatarget ng HIV virus? Yan. Ang tinatarget niya ay yung particular na sundalo ng ating katawan. Sino yun? T-cells. Ay mga kaibigan. T-cells, yung pinaka-natural killer cell, yung pinaka-special na soldier pa naman natin yan. Marami man tayong sundalo sa ating katawan. Mayroon tayong B-cells, okay? Sila ang mga regular na army natin. Panglaban yan. Yung basophil, neutrophils, eosinophils, ito yung mga frontliners natin. Yung B-cells, nandiyan din. Pagkatapos, yung natural killer cells or T-cells, ito yung mga special forces natin. Naku, mga kaibigan, ito yung tinitira ng HIV. Hirap, mga kaibigan. Kung ano po yung special soldiers natin, yun ang tinitira. Pag humihina na ang ating immune system, kasi wala na yung mga special force natin sa loob, ito na. Humihina na ang immune system natin at hindi na kaya labanan ng ating immune system ang TB germs. Yan, mga kaibigan. Take note, mga pare ko mga kabagis. Mga kaibigan. HIV attacks the immune system, which is the body's natural defense against illness. Wala akong alam na study na nagre-risk back itong ating T-cell para labanan itong HIV virus. Parang, kumbaga, dihado ba? Parang sila yung hari. Tapos yung ating special force, kinakawawa. Grabe itong mundo natin, mga kaibigan. Tingnan natin kung ano bang magawa ng ating immune system.
And over time, leads to acquired immunodeficiency syndromes. Yun na yun. Ganap na nasakit sa AIDS yan. Pero nagsimula yan sa human immunodeficiency virus. Nasaan ba galing yan? At paano ba yan? Yung saan ba galing yan? Medyo mahiwaga yan. Maraming ayaw maniwala dyan o ayaw pumayag. Pero talagang lahat ng bagay may pinanggalingan. Di ba? Tingnan natin. Paano ba ito naka-infect sa tao itong virus na to? HIV attacks a specific type of immune system cell in the body. It's known as the CD4, helper cells or T cell. When HIV destroys these cells, it becomes harder for the body to fight off other infections. Mahirapan na, mga kaibigan. So take note dyan kasi mahirapan na talaga. When HIV is left untreated, even a minor infection such as cold, yung sipon, can be much more severe. Lalala po, mga kaibigan. Ibig sabihin, hindi na kaya kahit ultimong common cold, yung rhinovirus na nagkukos nitong common cold, hindi na kakayanin. Now remember, ang rhinovirus is belong to the coronavirus. Kapamilya na yan ng COVID-19. Kaya ang dami ngayong mga kawawa na sundalo natin sa loob ng katawan. Itong virus ay padami ng padami. Yan po mga kaibigan. In the United States, because of stronger control programs, tuberculosis began to decrease again in 1993, but remains a concern. Many strains of tuberculosis resists the drugs most used to treat the disease. People with active tuberculosis must take several types of medications for many months to eradicate the infection and prevent development of antibiotic resistance. Ito na naman ang problema. Antibiotic resistance na naman. Sa developed countries to mga kaibigan. Take note of that, mga kaibigan. Now, dito tayo sa Pilipinas. Manila, Philippines, mga kaibigan. With new infections doubling in the past 6 years to over 10,000 new cases in 2016 alone, the Philippines is facing an unprecedented HIV crisis. The global medical journal, The Lancet, said yesterday. So yun po yung record, mga kaibigan, dito sa Pilipinas. The journal showed that in 1916, some 83% of new infections were among males who have sex with males. MSM, mga kaibigan. Ilang porsyento ang naidudulot ng infection ng HIV sa mga tao? 83%, mga kaibigan. Ano yon? Most 83%. Dito ay strict, yung talagang mga kaibigan. Dahil po ito sa sex with male and male. Lalaki sa lalaki. Mga kaibigan, problema malaki ito. And transgender women who have sex with men. Lalaki pa rin yun. Transgender nga eh. Most of whom were between 15. Just imagine that. To 24 years old. Marami nang ginagawa dito, mga kaibigan. Yan po ang nakalagay. A total of 59 overseas Filipino workers were also found to have acquired HIV AIDS, all of which were infected through sexual contact. For the first 3 months, the DOH has already reported a total of 2,661 new HIV cases, including 292 AIDS cases and 155 deaths. Since 1984, a total of there are already 42,283 HIV cases, including 3,957 AIDS cases and 2,124 deaths. Yan po ang nailathala dito, mga kaibigan. Now, bakit ito napakahalaga? Nahiling ito sa TV, ha? Mga kaibigan. The latest statistics from the Joint United Nations Program on HIV/AIDS. Ano po yan? 2017. Report indicates
that rate of HIV infection in the Philippines has become the highest in the Asia-Pacific region. Ay, ako mga kaibigan. Hala ka din. Matindi yan. We are highest. Oh, sa buong Asia-Pacific region. Alarming yun mga kaibigan. 83% nag-spread itong AIDS nang dahil po sa sex with men and men. Yan mga kaibigan. Hala ka din. The data demonstrates that in 2016, 83% po talaga yan mga kaibigan. So, the sharp rise in new HIV infections in the Philippines since 2010 stands in sharp contrast to the decreasing or stagnant rates of new infections. Bakit po ito mga kaibigan? Yung stagnant, yung latent TB. Kasi yung latent TB, hindi naman siya nagkukos ng infection. But once you develop this disease of HIV, maghina ang immune system mo, doon aatake itong TB bacteria. Yun po mga kaibigan ang dahilan kung bakit sa mga highly developed countries, madami ang tinamaan dito ng TB. Hindi na kayang labanan ng ating immune system, mga kaibigan. So, Philippine Department of Health data indicates that the country's HIV infection rate grew by 140% from 2010 to 2016. So, nag-increase ito mga kaibigan. With 2 out of 3 new HIV infections among 15 to 24-year-old men who have sex with men. Klaro talaga yan mga kaibigan. Kaya, ano ba ang gagawin natin diyan? Kaya mga kaibigan, ang advice natin, sa buong mundo, legal naman yung same sex, di ba? Legal dito sa Pilipinas, hindi pa. No, ang maganda diyan, gumawa ng experimentation. Huwag kang magpayag na multiple ang partner mo. Ay, isa-isa. Wala yung bawal ka sa lalaki at babae, mag-asawa, magkaroon ng adultery man yan. Bakit multiple? Huwag na, kasi delikado itong AIDS ba, mga kaibigan. Marami na kayong namatay sa Pilipinas dito. Highest kaya tayo sa Asia Pacific region. Ayon sa report, mga kaibigan. Tingnan natin kung mawala yung problema sa AIDS. Di ba? Kung ganun pa rin, mag-isip-isip na tayo. Bakit baga kung pwede yan o okay yan, bakit naging ganyan? Isipin mo yung 83%. Ilang porsyento na lang para mag-100, kulang na lang yan ng 17%. Just imagine that. Kung mayroong mga nagka-AIDS, 17% lang between male at saka female. Ang pinakamalakas na nagkukos ng spread ng AIDS ay talagang sex with male and male. Ganun talaga, mga parikoy. Ano ba yan? Now, dito tayo sa World Health Organization. As of 2020 October, mga kaibigan, a total of 1.4 million people died from TB in 2019. Million po yan, mga kaibigan. Patay yan, hindi yun nagka-TB. Patay talaga. Including 208,000 people with HIV. Uy, bakit napasama dito yung HIV? Kasi nailink talaga, mga kaibigan. Once na mayroon kang AIDS at nandyan yung TB kahit saan, highly vulnerable talaga ang mayroong AIDS na magka-TB. Yan worldwide TB is one of the top 10 causes of death and the leading cause from a single infectious agent above HIV/AIDS. Yan mga kaibigan. Kasama siya ngayon, buong mundo yan, top 10 causes of death, mga kaibigan. So, alarming, mga kaibigan. In 2019, an estimated 10 million people fell ill with tuberculosis. 2019. Ilan? 10 million. Don't forget, mga kaibigan, about 2 billion people around the world who have acquired this latent TB. Hindi siya infectious. Pero nandyan sa loob ng katawan ng tao, isipin mo yung 2 billion? Naku, mga kaibigan. Pag maghina ang immune system yan, sigurado ang TB. Wala talagang kawala ang mga tao, mga kaibigan. Kaya pwede ito mag-cause ng sobrang crisis sa ating mundo, mga kaibigan.
Okay, yan ay worldwide, 10 million nagkaroon noong 2019. Now, 5.9 million sa mga lalaki po yan nagkaroon ng TB. Then 3.2 million sa mga babae naman. Oh, di ba? Mga kaibigan, 1.2 million sa mga bata. Wala talagang magawa, pati bata, mga damay. TB is present in all countries and age groups, but TB is curable and preventable. That's good news. Treatable and preventable. Yun po yung mga, pero highly contagious. Pero preventable. Dito tayo sa prevention. Kasi preventable naman pala. Pero kailangan magpakabait tayo mga gwapo. Magpakabait tayo mga gwapo kasi once na magka-AIDS tayo, sigurado you are under the mercy of this bacteria that causes TB. Wala. Mabuti kung mabait yan, pwede makiusapan. Walang pakiusap pag sakit ng pag-usapan, mga kaibigan. In 2019, 1.2 million children fell ill with TB globally. Madami ang naapektuhan dito. 1.2 million sa mga bata yan. Child and adolescent TB is often overlooked by health providers and can be difficult to diagnose and treat. Ayan po. Again, in 2019, the 30 high TB burden countries. 30 high TB burden countries accounted for 87% of new TB cases. Terribly po yan, mga kaibigan. Now, bukod dito sa 30 high TB burden countries, mayroon pang 8 countries account for 2/3. That is 66.6% compared to the whole population of the world. 2/3, mga kaibigan, of the total na malaki dito na nag-contribute sa TB sa buong mundo, mga kaibigan. Ang leading na mga bansa, India. Madami po lang may TB sa India, mga kaibigan. Number 1. Sunod, Indonesia. Naku! Pangalawa po lang Indonesia, mga kaibigan. Sunod, China. Pangatlo. Pang-apat, Philippines. Ay. Kasama tayo dito, mga kaibigan. Pang-5, Pakistan. 6, Nigeria. 7, Bangladesh. And then, pang-8, South Africa. Ito yung mga bansa na noted sa buong mundo, mga kaibigan. Ito yung mga high TB burden countries. Kasama tayo, mga kaibigan. Kaya kailangan higpit-higpitan na natin ating sinturon. Lalo na sa mga gay ba na mga kabagis natin yan. Ingat-ingat po tayo, sir. Mahirap na. Try to find some ways to prevent this. Ang problema kasi, pag may alak, sigarilyo, may illegal drugs, yun na yun. Kahit ano na lang gagawin. Wow! Bisyo man yan, mga pare ko eh. Kawawa. Tingnan mo yung sa Dasira ba? Ayon sa NBI result, talagang mayroong drugs eh. Ayan na, ang problema ngayon. Kawawa tuloy yung ating kababayan dito sa Jensan ba? Ayan, mga kaibigan. So, sana po iwasan na yung mga yan. Kasi bawal man talaga yan. Hindi naman nakakabuti. Bakit pa naman tayo? Lalo na sa mga well-to-do ba ng mga pamilya, please, don't indulge in pleasure of that. That is really dangerous. Di ba? That's right. Dangerous talaga yan. Tayo po dadako sa mga testimonial, mga kaibigan. Bigyan nating daan po ang ating mga kababayan na pinagpala ng Diyos, no? Marilyn Tata Abihar Bernal, mga kaibigan. Ano po ang kanyang sinabi? Yung gamot niya sa high blood, 100 mg, mahal, di ko kaya bilhin. Araw-araw may mga iba pang gamot sa heart niya.
almost 485 daily AB ang kailangan paano ako bibili, wala kami trabaho kasi lockdown. Naku, kawawa. Butas bulsa nito. May nagsabi sa aking subukan daw yung power cells, herbal medicine, kay bali ako ng isang pad. O bumili daw sa isang pad. Kasi kapos sa pera yung una, 3 times a day, 3 times a day, kapag ginamit ko pa rin sa kanya. 7 months naging okay na asawa ko, nakadrive na siya ng motor, ayos na tulog na niya, basta naging okay na siya. Wow! Di ko pa rin alam kung okay na ba talaga yung heart failure niya kasi hanggang ngayon, di na kami nakapuntang hospital. Talaga naman. Yung maganda niyang naramdaman at nakapagtrabaho na ulit, sign yun na gumaling yung mga kaibigan. Di ba? Power cells at dasal na lang gamot namin araw-araw ko. Para paring ginamit, araw-araw ko paring ginamit, gawa ko na lang maintenance sa high blood niya. Yung una, ang BP niya, 206/140. Mataas talaga mga kaibigan. So, you see, mga kaibigan, blessing yan. Kahit walang halos pera. Naalaala ko tuloy yung pasyente namin sa Luzon. Hindi siya pumunta sa clinic. Pumunta siya sa Manila. Nagsangla siya ng lupa. Kasi masama ang pakiramdam niya. Doon pa naman sa sentro pumunta. Hindi, parang mayaman yun. Check up din siya doon. Naku mga kaibigan, general check-up lang. Naubos yung 50,000 niya. Ha? Pagkatapos, sabi niya sa mga nurse doon, nasaan na yung gamot ko? Saan na? Kasi inom ako. Sabi ng nurse, wala pa pong gamot yan. Ano lang pala yan? Check up lang po yan. Ha? Ay, naubos na yung 50. Ay, di umuwi siya. Ugu-ugu sa probinsya. Wala talaga. Punta siya sa clinic, yun po nangyari. Kawawa talaga mga kaibigan. Check up pa lang, ubus pera. Kaya mga kaibigan, mas mabuti talaga ang prevention. Bakit? Wala Pag wala kang pera, kung may pera ka, parang dilaan lang yan. Tapos kulang pa. Ubus. Kawawa. Kahit ngayong mga well-to-do, minsan wala pang 1 linggo, 100,000 ubus. Kalain. Kaya bawal magkasakit mga kaibigan. Pagpasalamatan natin ng Diyos na mahal tayo ng Diyos mga kaibigan. That's right. Kaya dito tayo sa prevention ha. Salamat tayo sa Panginoon. Buti na lamang narinig niya yung power cells ba? At nakapagtrabaho na yung mister niya. Yan mga kaibigan. Wow! Cañedo Sidavia Alma. Lalong gumanda ang katawan ko na may alibyo ang produkto na ito, power cells. At magaan na ang ulo ko. Thank God, mga kaibigan. So yan mga kaibigan, ang power cells, no? Even malaking tulong po yan sa ating pong kalusugan. Basta maingat tayo sa diet, maingat tayo sa ating lifestyle, may awa ang Diyos, mga kaibigan. Kahit wala kang pera. Alam po ninyo, sabi nga ng isang health writer, sabi niya, wala ka mang pera, pero kung malusog ka, higit pa yan sa pera. That's Bakit? right. Bakit po? Yun ang kapital mo. Pag nakapagtrabaho ka, makikita kang pera. Kung may talento ka, madali lang ang pera. Wow! Pero kung may talento ka, may pera ka, may sakit ka, hindi nagaling, patay tayo nila. Wala din mga kaibigan. Kaya okay lang walang pera, basta healthy. Di ba? That's right. Yan mga kaibigan. Ang Power Cells Herbal Capsule po mga kaibigan, ating pong ma-avail yan sa ating mga outlet tulad ng Mercury Drug, Ross Pharmacy, South Star Drug, Watson Pharmacy, The Generic Pharmacy, Brigada Pharmacy, at sa lahat ng ating Brigada Health and Wellness Centers nationwide mga kaibigan. So like and follow us on our Facebook page na Power Cells mga kaibigan. And mag-subscribe po tayo sa ating YouTube channel na Tanong Mo
sagot ni Doc. Lalo na po sa ating mga kababayan na sobrang busy. May mga viewer tayo mga kaibigan na nagsabi sila sa kanilang message na, Doc, hindi namin masubaybayan yung program mo, pero after our duty sa office, pinanunood talaga namin yan, Doc. So, mag-subscribe po tayo mga kaibigan sa ating YouTube channel na Tanong Mo, Sagot ni Doc. May God bless us mga kaibigan. Ito po muli yung Gabay sa Kalusugan. Daniel Serrano po magsasabi sa inyong, eat your food as your medicine. And surely, the Lord will bless the food you are going to eat. And also the water. Basta hindi alak, ha? Hindi i-bless ni Jesus yan kung alak yun. Ang unang miracle na ginawa ni Jesus ay alak, pero hindi nakakalasing. Juice yun. Pure juice ng grapes yun. Ang tawag nila nung unang panahon ay wine, kahit na hindi fermented. So mga That's kaibigan, para i-bless ng Diyos ang ating kinakain, eat the healthy food, mga kaibigan. Ito po muli, mga kaibigan, ang inyong Gabay sa Kalusugan. Daniel Serrano po, magsasabi sa inyo, God's blessing will be upon us this day.